Hi kabagis. Pagluto na tatati pangaldaw. Pangaldaw nga kadis. Kadis. Laukan tay ti ugot ti kamutit. Anak na rin guys, mag-share ko lang kasi mag-gusto ko sinigang. Layo guys, layo. At nalimas. And syempre, yung maawan ni lasunod. Yung ipito ko guys, mas medyo next. Kadis. Jalan nak man malik sarap mat. Manong tita? Apa? Vlog na. Natado. Ay natado. Takot chilyo na nga nakangurmural, nga makangilngil na po. Magic sarap tita. Sinigang. Mga lakad ka na. Saan ka man yung sinigang? 7. Ay, nga. 750. Sinigang ano ko? Ay, kunak mo magic sarap. Nagtadim. Ala. Much better. Ni? Kunak mo magic. Siit na guys. Sidak sa nasidak.
Gusto naman di drawer. Anak ko, di drawer di. Di kanto. Di kayo. Plus. Suan malis talaga. Kamu niya kasi usap-usapan. Para tubig. Papakulong muna ng tubig. Kwati rice cooker mi. Original, di ba? Ulo na, guys. Huwag lang masyado, guys. Madur-dur namin. Yan na natin siya ng sinigang. Magic. Huwag masyado. Nagadugayin din ay pangko. Asin. Next, guys, last, talbos ng kamote. Hintayin lang natin at tapos na. Char. Pakuluin lang ng mabuti. Huwag masyado mabuti, tas huwag masyado. Medyo pakuam lang, tapnuhang overcook tay talbos ti kamote. Okay na, guys. At ayan na ang aking sinigang na kabalyas. Diyan ka mo Tagalog na apo. Yan. Guys, salamat sa panonood and don't forget to subscribe my YouTube channel.